Kilo lang sa complex. Airport yan. Balibaguan, di ba? Roger sir, magandang umaga po sa ating lahat. Happy Palawan Day. Balibaguan sir, Sierra Gold Pampilo, Hotel, Guard on Duty. 20 sir, volume of Charlie, 7416. Back to you sir, get return. Copy sir. Tututin pa. Sir, sorry. PS Balsam ito. Salampan, Guard on Duty. Pag-check dito lang sir, sira ko lang. Copy sir. Tututin pa. So, loud and clear, okay, five, in nature, copy sir. Natapos di pa. Morning sir. Pinatan ko ang duty. Kilo lang ko sir. Salamat. Always 35. SGD na tayo, duty. Ingat tayo lang. Happy Palawan Day. Copy sir. Patan sir pa. Good morning, Batan Branch, hindi consultant duty. Kasi lang, 14720, 14610. Copy sir. Follow 1, diba? Follow 1, SG pa, on duty. 7416, kilo lang sir pa 20. Safety first. Good morning, thank you. Copy sir. Putin ba ako? Pulo 2, tigbaw. Yes sir! Dito na sa 2-0. Dami namin Charlie dito. Mga bago rin kasama ko sa loob. Kaya magulo. Salamat. Peg tayo na ayaw ko na asok ko sa loob eh. Nag-aaway rin mga customer. Dito rin. Nakakagulo din. Copy pulot ito sa Bulis Highway, tigbaw. Good morning sir. SG Salvador po duty. Kilo lang sir, 2-0, loaded sa Charlie. Positive dito sir yung gumagawa ng CCTV. Thank you po. Copy sir. Panlik, tigbaw. Good morning sir. SG Mancia Reliver reporting Panlik Branch. Oscar kilo lang, 1-0 sir. Salamat. Happy Palawan Day. Copy sir. Pumapit yung bawas. Good morning sir. July Baron Duty. Kilo lang sa 2-0. May dalawang Charlie.
Copy, sir. Tibaw. Mabuhay, Tibaw. Last call, mabuhay, Tibaw. Yugan, Tibaw. Yugan, Tibaw. Last call, Yugan, Tibaw. Pasyano, Tibaw. Roger, sir. Sierra Gold po Manolo on duty. 1235-0608-2010. Copy, sir. Sir, para noon po, SG request po. Ito na sir. Sir, happy Palawan Day po. Magandang umaga. Maraming salamat po. Copy. Sir. Sir. Happy Palawan Day, sir. Magandang umaga po, sir. Sir, agwa po lang ting pareho. Positive, sir, ang velocity sa 2-0. Nagpapalit na lahat ng Charlie. Back to you, sir. Copy, sir. Kanlubang, Tibaw. Good morning, sir. SG ba mo doon duty? Continuous monitoring lang. May 3 Charlie. Salamat. Copy, sir. Manfield, Tibaw. Manfield, Tibaw. Last call, Manfield, Tibaw. Kaya pa, Tibaw. Sir, good morning. SC Kompleto. Mayo pa Plan. Cross Cartilo lang. 3-0. May 2 Charlie. Happy Palawan Day. Back to you, sir. Copy, sir. Sentilim, Tibaw. 10-4, sir. Good morning and happy Palawan Day. Stand by and continuous maintaining the security control of my AOR. This is SG Reyes Ronel reporting. Copy, sir. Patino, Tibaw. Patino, Tibaw. Last call, Patino, Tibaw. Loof, Tibaw. Kilo lang sa 2-0 ni Batino. Ay, copy, sir. Tibaw. Kilo lang, sir, sa 2-0. SG Kaliba. Good morning, sir. Copy, sir. Klingon, Tibaw. Palingon, Tibaw. Good morning, sir. SG Bustamante on duty. 7416 lang, sir, sa 2-0 at 335 po. At 7 po sa Charlie. Happy Palawan Day, sir. Copy, sir. Tingeral ko, Tibaw. Morning, crossing Miral Garcia Casa on duty. Kilo lang sa 2-0, Isan Charlie. Thank you. Back to you. Copy, sir. Crossing, Tibaw. Kalamba crossing, Tibaw. Last call, Kalamba crossing, Tibaw. Kalamba bayan, Tibaw. Kalamba bayan, Tibaw. Yes, sir. Good morning, sir. SG Pero on duty. Kilo lang, sir, sa 2-0 ni Bayan. Happy Palawan Day.
Copy, sir. 2 Timbaw. Real 2 Timbaw. 10-4, sir. Real 2 branch, sir. SD ni Kia, sir, on duty, sir. Oscar Kilo lang, sir, sa 20, sir. At wala tayo Charlie ngayon, sir. Always 3535 lang, sir. 146, sir. Copy, sir. Yasaki Timbaw. Yasaki Timbaw. Last call, Yasaki Timbaw. Hindi pa yata bukas. Pero ma'am, kailan po? Transaction ma'am? Copy, sir. Well, Timbaw. Yes, sir. Good morning. Mainit na umaga. SD Casfield duty, sir. Barandal branch. Oscar Kilo lang, sir, sa 20. May 5 Charlie. Happy Palawan din, sir, and thank you. Back to you. Copy, sir. Charles Ryan Timbaw. Guardian. Charles Ryan Timbaw. Sir, good morning. Sino na on duty? Kilo lang sa 20. Wala po Charlie, sir. Thank you. Happy Palawan Day. Copy, sir. Palso Timbaw. Happy sir, good morning, happy Palawan Day. Kaya 620, Bamba, Pangalamat ng Pogi ng Charlie. 7416 pa rin. Double 35 pa rin. Standing ovation. Thank you sir, happy Palawan Day. Good morning. Copy, sir. Pansol Timbaw. Good morning po sir, happy Palawan Day po sir. Estelio, Magallanes, Garden Duty sir. Si Miss Pansol. Kilo lang po sir sa 20. Maraming salamat po sir. Copy, sir. Hello po, mga 59. 35 lang sa ating 20-12.16. Tayo sa ating login palagi. Bye-bye. 14610. Thank you very much, yes, yung now. Yung pangunyugan. Okay. Sabi niya sir, on duty, kilo lang sa 20 ko. Thank you ngayon kasi maraming customer kaya rin ko sa agad yung Copy, sir, okay. FYI, everyone. Mamayang gabi na po ang start ng duty niya sa panggabi. Ito, thank you po. Okay lang mga pasyano. Roger ma'am, copy ng balibaguan po. Copy pang hindi na ng babayan. Hindi pa rin po. Ang pagiging lang po ng basic sa branch sa yung Garden Villas, Alapuan. Saka yung si Martinez sa bigyan ng Brazil ko.
Miguel San Francisco. Ayan tayo mo. Tingnan mo. Tingnan mo. Ganyan na. Sa Pasita pa sir, bukas saka sa 3. Huwag ka sila. Bigay kita sa pulis. Uuwi ka na ni Kuya. Sir Marley, Tagapuan. Pwede Tagapuan. Dito lang kami. Naintindihan na po ba lahat na nasa regular branch na mamayang gabi na po kayo mag-start of duty? Ito po, ma'am. Except lang po ay SD Martinez kasi bukas na pasita siya. Short break. Ma'am, ano po ang setup dyan, ma'am? Pagdating ng close na front, mag-out tapos mag-in. Magdadrive po kayo at special duty. Yan po, ma'am. Sabi po. Thank you, ma'am. Lahat po ng duty mamayang gabi, bukas ng umaga hanggang sa matapos po tayo ng 3 ng gabi, puro po special duty. Magiging regular lang po ulit pagdating ng 4 ng umaga. Yeah, ma'am. Ito. Copy po, ma'am. Copy, ma'am. Copy po, ma'am. Short break, Banlig. This is CBL coming over. Baba. Hindi man ito isasama sa susunod. Banlig. This is CBL coming over. Sir, good morning. Good morning, sir. 10-5 ko lang. Yung Charlie Romeo mo, dyan sa Jollibee. Baka mahirapan ka eh. Yan lang, sa tapat mo. Tapat lang, sir? Yung Jollibee, doon ka mag-Charlie Romeo. Galing. At nakakalimutan daw sabihin sa iyo nung regular dyan, kaya pinatin 5 sa akin. Over. Sir, kami. Big Tango. Yankee, whiskey. FYI lang din po, yung mga mag-duty po, sa special duty, lahat po dapat naka-uniform. Complete uniform. Baka po may magsuot na naman dyan ng civilian. Ito po, ma'am. Ito po. Binyan City. Ma'am, sabi ka lang din po. Papalit sa'yo dyan mamayang gabi. Ang kopya, salamat.
Calabozo. Calabozo. Ay ko, kaya magandang umaga, madam. 6'4". Nanahimik ka yata. Ikapin ko din yung mga requirements mo sa bag, ha? T9 po, T9. Yung requirements mo sa bag license, pick upin ko pagkagaling ko dito sa Batino. Ay ko, kaya 10-4 naman dito. Dala-dala ko. Yes. Kapalitan mo si Timbaw bukas. Day shift ka, ha? Kopya po, kopya. Good morning, sir. Happy Palawan Day po. Transaction po. Inyo. Quick, Timbaw Mabuhay. Break, Timbaw Mabuhay. Store mo mabuhay. Naka-busy si Timbaw. Ay, ma'am, ano lang. 10-6 kasi dito sa sa 20 ko at di ako nakasagot sa radio monitoring. Madami bang Charlie? 10-4, sir. Wait ka dyan mamaya, ha? Copy, ma'am. Amabanto. Ito. Break, Mamabanto. Go ahead. Ma'am, bali bukas ang tours. Sa 2 ng gabi, sinong duty raw dito, ma'am? Si Mansha, 2 at 3. Morning, sir. Happy Palawan Day po. Paano tong radio, ma'am? Sa ko iwan. Hintayin mo na lang si Mansha. Gabi pa yata yung pasok, ma'am eh. O kaya may kakilala ka dyan sa may tapat, ipaano mo na lang muna. Taiwan, saka yung logbook. Ay, copy siya. Copy. Break mga banto, tagapuan. Go ahead. Paano status ko rito? I-shift to
po, may duty po dyan bukas ay mamayang gabi taga LDB. Bukas ng gabi si Portillo, tapos Friday ng gabi taga LDB ulit. Ano ba, ano ko lang kasi magano ata ng GCTV. Then, antay ko na lang po yung karelyebo ko dito, bang? Tigtango. Sir, at di pa ako makapag-send ng di pa ako makapag-open ng laptop ko at nandito pa ako sa Batino. Sige. Yung mga super branch po, may kapalitan kayo dyan, mga taga LDB. Kung walang mag-duty taga LDB, pwede naman natin pag-usapan yan kung sino yung willing. Mamagaan to, San Pedro Highway. Sport po. Ano ko na kung may sahod pa kami ngayon? Hindi naman po ako ang accounting, sir. Wala po akong alam dyan kasi kami din wala pa din sahod. Isabi. Matik na yan, may sahod tayo mamaya. Oh. Wala. 6 na daw. I-save nyo kasi yung mga nanganggagaling na memo mula sa opisina. Dumaan man daw ng holiday, obligado sa sahod tayo. Yon ang nasa memo nila. Sabi na yan. Iba ko talaga. Basic. According to all partner, PTS Sasaki branch is now open. Happy Palawan Day. Ipag talaga sila sa akin. Saki! Baldo na naman siya sa akin mamaya. Ilang busog sila sa akin eh. Saki. Drake, mamabanto katapatan. Okay. Ma'am, walwan ko lang. Ilalabas ko ba mamaya yung podium dito at baril? Copy, lalabas niyo po yung podium sa mga super branch ni UMS. Lalabas niyo po yung podium. Kasi meron po kayong kapalitan dyan na 6 to 6. Copy ma'am, copy 146. Ang regular branches lang po ang ilalabas ang nila logbook at radyo. Copy ma'am, copy.
Yun na lang. Pwede anong balita kapon dito? Ganun pa rin. Kumakapa sa dilim. Kabanggit kasi ni Ma'am Princess dito kapon body daw meron ka kliyente nag-ano? Lalaki daw. Bago kaya yung kliyente na yun dito?